So huyo kay design ang CCLX bridge, no? Okay. Na siya do ka pillars na siya cables na nag-attach para mo counter sa tension. Kay kanina bridge design man ni na mo flex gamay. So munang na siya cables para ma-counter. Adoy nata diri naglakaw ta sa footpath sa CCLX. Tam din Brog Island yo. Muna siya na cable na para sa pool kay ang gravity mo bira man jud sa ubos. Ang cable mo counter na siya. Munang kanang duha ka pillars lig-on jud na. Kay siya may morag diri sa hanging part na nagbira. So muna dagko kay kable. Diri ang view. Muna ang cable sa CCLX dagko kayo. Gi-pull na siya para mo counter. Ang viaduct. So mo kita sad mo giputol sa ni siya kay kana sample kaning platform kanang line. So sana siya ka segment padung didto para mo flex ang bridge kay kanira man na part ang flexible, the rest dito rigid na. Mo na hangad kayo dako ya taas kayo ang ihang coral sala argi ng mahagbong. So daan dito sa atong first kilometer 14 minutes incline man good gikan sa footpath. Dagko kay cables dako kay pillar. Grabe niya kita na diri. Muna siya istorya na CCLX. Di man mada. So ilang giduha para counter. Kung mubo round tani na certain length lang na ma-cover ang sa pillar. Muna design dia.